Hi guys, nami ka diri sa pinasa sa mga karaan nga kananog kaya the best food. Kung ala carte istorya no ba Steve's. So mukbang sa karon. Sabi ito araw. Like kan lang nabi. Lagi siya. Oy mo ka mo. Gabot mo. Ano na design? Sabaw eh. Abogado kaldo. Kabuk sila. 90. Sarap ng ano? Go. Coming. Kunin mo na yan, i-anak mo. Uy! Ako ganang ibalo na ako sa itong pagkain. Isa lang kabuo. Mayo ka lang hapak ng driving. Ilang punaw na pagkabuo. Ay, mga ilan na basta ka na nag-tournament. Ratong-ratong naman na. Nag-diet ba ko? Nag-diet ko? Sakit. Pare. Sakit ka lang yung kita mag-drive. Ha? Mutlot! Mutlot galing lang. One more.
May lang tayo. Kapag na kumalapin. Dapat isa ka. Iwasan niya ako. Pero bitilawan ako lang sa mga merkado nilang bakwan. Teka lang sa... Ano? Ebidensya. Nakita sa camera, nakita sa camera. Ebidensya. Picture ni sa vlog. Ebidensya, may kala, ebidensya. Ay, klaro kayo. Sos. Sapon, oh. Oh, sapon, oh. Para sa iro ni. Ako sa bawan, may muna sa tao. Wadi, baik yung uto ko po. Uy, kasayang. Hindi ko ba ni